Hi guys! Good afternoon! Welcome again sa ating channel, by Walls channel. So for today's video guys, gusto kong i-share sa inyo yung lugar ko dito sa Camarines Norte. So fortunately, sa trabaho ko ngayon, nagkakaroon ako ng chance na ma-discover ko yung bayan na pinagmulan ko, bayan na pinagtapusan ko ng pag-aaral. Alam mo yon, yung maraming mga pagbabago sa pagkatao ko. Pasensya na guys, medyo napagod ako kasi humakit tayo ng hagdan. So actually, isa ito sa mataas na building dito sa lugar namin, dito sa Daet. Ayan, so if you're not familiar yet with my hometown, the Daet, so ito yung parang capital city o capital municipality kasi hindi pa siya city. Hopefully very soon maging city na siya. So ito yung capital ng Camarines Norte. So Camarines Norte, it's binansagan kami na the gateway of Bicolandia kasi before yung mga pupunta ng Camarines Sur, Albay and other parts of Bicol region, provinces in the Bicol region, dito sila dumadaan sa Camarines Norte. But of course, siyempre nagkaroon ng mga progress, may mga daanan na nabuksan, kaya ayun, medyo na-separate yung Camarines Norte. Pero nakakatuwa kasi yung aming mga opisyales, alam mo yun, ay talagang gumagawa sila ng paraan, especially the late the ex-mayor, the Tito Sarion mayor of the downtown Daet. Ayun, gumawa siya ng mga paraan para mas ma-highlight talaga, mas makilala talaga ang Daet. Ayun, so may mga festival like Pinyasan Festival at iba't ibang mga activities like ano pa ba yon? Paragliding sa Bagasbas Beach. Ayan, so ginawa yun ni Mayor Tito Sarion. So kaya kahit paano ay natatak na sa world of tourism. Ayun, yung aming bayan dito sa Daet. So this video guys, gusto kong i-share sa inyo yung ilang parts ng aking Daet. I'm the downtown of Daet. Ayun. Pasensya na guys, medyo ano lang to, hindi ito wala nang edit. Ayun. So dahil medyo umuulan-ulan, ayan. So punta na tayo. So actually nasa isa akong building sa rooftop niya. Ayan, ito yung The Platinum Hotel. Dito lang din yan sa Daet. So if you're looking for the hotel na very accessible sa Daet, so dito kayo pwede pumunta. Ayan. So ayan, alam ko nagsasawa na kayo sa mukha ko. So gusto kong ipakita sa inyo yung ilang parts ng Daet. Okay? So ayan. Wait lang, i-turn natin ang ating camera. Ayan. So ito guys, ayan, kung nakita nyo, yan yung The Leon D. Hernandez Hospital. Ayan, so bago lang din siya dito sa Daet. Isa siya sa mataas na building. Ayun, so talagang nakikita mo na na umaasenso na ang Daet. Ayan. So sa baba niyan, syempre ito yung street guys. Ito yung street guys na papunta ng Barangay 8. Actually Barangay 8 na yan. So diyan yung sineselebrate yung Peña Francia. Ayan, which is now is nagpipiesta sa Naga. So after ng Naga, dito naman magpipiesta in honor of Nuestra Señora de Peña Francia. So ayan, yung way na yan, papunta yan ng Mercedes. Ayan, so kung nakita nyo guys yung bundok na yun guys yung matatanaw nyo naman kapag kayo ay nasa Bagasbas Beach, kung hindi ako nagkakamali. Yan yung parang bundok na yan. Tapos syempre yung tower na yon, yung Mabini Colleges, yan yung tower nila. Very iconic yan sa amin noon kasi yan yung pinakamataas na structure dito dati, dito sa Daet. Tapos syempre ilang bahay na matataas na siyan. Ayan. Tapos guys, yung nakikita nyo doon, ayun. So yan naman guys yung tinatawag na Daet River. Ayan. So yan yung guys, Daet River. So ayun. So dyan din dinadaan si Nuestra Señora de Peña Francia. Tapos yun naman guys, simbahan na yun, ang very iconic na St. John the Baptist Church. Ayun, isa sa malaking simbahan dito sa Daet. Ayan, so maraming memories din ako dyan sa Daet. Kaya ayun, very memorable yan sa akin. Tapos syempre ang Daet Bridge, 1 ba yan or 2, nakalimutan ko. So ito yung nagko-connect guys sa different parts of Daet. Ayun. Tapos yun, kung nakikita nyo yung guys,
yung puti na yun mamaya. Sige, tingnan natin. So ikot ko kayo dito. So para lang magkaroon kayo guys ng idea. So talagang napaka-importante na ang ganda kapag nasa taas ka talaga guys, makikita mo lahat ng view. Ang ganda talaga guys. Super. Napakaganda. Makikita mo lahat ng views kaya maalam mo kung ano mga dapat gawin, etc. mga ganun. So ayan, yung tulay na connecting sa different parts of Daet. Tapos yun guys, yun kung nakikita nyo yun, gusto kong ituro sa inyo. Ayun, yung may seal na yun guys, yun yung aming provincial capital. Ayan, yan yung office ng governor, which is governor. Now ang aming gobernador is si Governor Dong Padilla Jr. Tama ba? Junior ba siya? Ayan, basta Dong Padilla. Yan yung kanyang opisina, provincial capital. Parang White House of Bicolandia. Ayun, tapos syempre ang palengke, ayan, yung iba't iba pang establishment. So ayan. Tapos guys, ayan. So more on building, nakakatuwa naman kasi talagang marami ng mga nagsusulputang malaking building dito sa Daet. Syempre meron kaming bangko dito, the BPI, ayan. May Angel's Pizza. Tapos syempre may Jollibee din. Ayan. So ito naman guys yung pinaka downtown talaga ng Daet. Yung kumbaga part na siya ng sentro. Ayan. So yan yung sentro ng Daet. So kung makikita nyo, ayan. Tapos syempre ang very iconic na Gemma Glen. Ayan, kung nakikita nyo yan. Yung Gemma Glen na yan guys, marami kaming memory dyan. Kasi dati dyan kami bumibili ng mga paninda namin noon sa school. Yung mga bilikoy, mga makapuno, mga miringgi. Ayan, dyan kami bumibili dati. So ayan, nakatayo pa rin ang Gemma Glen. Talagang lumalaban pa rin kahit marami ng mga establishment yung nagtatayuan. Siyempre, the Jollibee. Here in Daet, meron kaming dalawang Jollibee. So, ito yung Jollibee Pimentel. Tapos yung isa naman doon sa Jollibee. Ayun, no? Kung nakikita nyo yun. Yun yung Jollibee dating footstep naman. Ayan. Tapos guys, amang maganda dito sa Daet, sa Camarines Norte, napapaligiran kami ng mga bundok. Ayan yung bundok na nakita nyo. Kung hindi ako nagkamali yan guys, yung Mount Labo. Ayan ang Mount Labo. Tapos ito, nakalimutan ko kung anong bundok yan. Basta may mga bundok tayo, napapaligiran kami ng mga bundok. Ayan. So, napakaganda talaga guys ng Daet. So, if you happen to be here in Daet, so marami na rin kayo may explore dito. So, syempre, marami na ding hospital. Ayan. So, ang ganda guys. So, hopefully makabisita kayo. Ayan. So, yun lang guys. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsusupport sa ating YouTube channel, the Iwalski World channel. So, hopefully guys, please don't forget to like, share, comments, and subscribe. And please hit the notification bell para every time na meron tayong mga bagong upload, ikaw yung unang manonotify. So, thank you very much. Welcome to Daet. Bye-bye.